umaga! For today's video ay ipaprank call natin yung mga nanalo sa atin ng load. 10 nanalo ng load kagabi sa pag-games natin. Sisimulan natin sa kay... Cindy. Cindy, kung nanonood ka man ngayon, sorry. Naisipan ko lang mag-prank. Bigadayan na natin yung kanyang number. Okay, nandito na yung number. Idadial natin. Hello? Hello? Magandang gabi po. Hello po? Pwede pong makausap si Cindy? Yes po? Si Cindy po ba ito? Yes po? Ay ma'am, magre-remind lang po sana ako sa inyo yung utang niyo sa home credit. Baka po pwede niyo nang mabayaran. 2 buwan na po kayong hindi bumabayad. Home credit? Saan yun? Doon sa GT Mall, kumuha kayo. Ay, hindi po. Ito, 'di ba ito yung binigay mong contact number? Ayan po, pero wala akong kinuha na phone sa home credit. Hala ma'am, baka ginamit yung pangalan niyo. Paano yan? Paano? Wala nga ako eh. Nasa Singapore ako. It's 1 year na. Ngayon akong July 3 nakauwi. Hala, Paano yun? bakit kaya kinuha yung details ni ma'am? Sikat ba kayo, ma'am? Hindi ah. Oh my God, paano yun? 2 buwan na kasi kayong hindi Hala. Ako kasi yung di ba kumuha kayo, tandang-tanda ko kayo, ikaw daw si Cindy eh. Ano yung full name ko? Cindy It's a prank! Si Beth ito, nakuha mo ba yung load mo? Nakuha mo na? It's a prank! Hindi ko na alam kung hindi ko na alam kung ano idudugtong ko, hindi ko alam yung full name mo. Sige, yung pangalawang tatawagan ko naman ay si Spartacus. Mali. Masalamat ka. Hindi. Wala pa ka na bayan. Sige, bye! See you next prank. Yung susunod na naman na tatawagan natin ay si Spartacus. Dial muna natin yung number niya. Ayan. Dial na natin. Hello po. Hello? Hello? Sino po to? Si po ito? Si Maria? Nandyan po ba si Dudong? Wrong number po kayo, ma'am. Ha? Wrong number po kayo. Ito yung binigay niya sa akin, maniningi lang sana ako yung pautang ko sa kanya, yung pakwan. Wrong number po kayo, ma'am. Ala, bakit kaya? Konti lang kaya yung ko dun, yung tubo. Inutang pa niya, hindi pa niya babayaran. Nakakatuwa ka po. Sorry po, ma'am. May wrong number ka po
Baka yung pakwan, tumubo na yun. It's a prank! Hindi ko kabalog, prank. Si Elizabeth po ito. Say hi to my vlog. Pakwan. Baka tumubo na yung pakwan, hindi pa nabayaran. Joke. Okay, sumagat mata ko ba? Hi! Hi, vlog! Hello sa vlog. Hello. Hello sa... Hello sa mga team langga. sa banda. Okay, bye. Thank you. Nakuha mo na ba yung load mo? Opo, ma'am. Nakuha ko na. Thank you. Thank you ulit. Magka-prank naman ako sa iba. Sino naman? Si Melo naman. Yung pakwan baka tumubo na. Hindi pa nabayaran. Wait lang. Tatlo lang muna yung ipaprank natin. Bukas naman yung iba. Baka tulog na kasi. Hello, Ning? Hello? Ara si Nining? Sino? Si Nining? Wala? Ay, amo maning hatag sa ako number? Sino niyaw? Si Inday? Dahil. Si Inday bala taga Gimaras? Ay. Kay nagutang siya sa akon sang uga? Way niya pa nabaydan? Ubet? It's a prank! Nakuha mo na load mo? Wala din, kasi, sakot? Kainap ako nagpa-load. Ay, wala ko man itaw. Aw. Wala ko man sapot. Sige lang, tawa lang. Damo ko na yung kwarta, no? Sige, hindi successful sa imong ako ni prank. Balaan mong tingog ko.